Mga artista yung mga kasama ko. Kasama ko ngayon, si Daniel Padilla. So, ito siya. Yay! Kasama ko naman si Karel Padilla. Hey! I love vacation every single day and I love my occupation. Ang tutulis ng mga bato! Doon sila dumaan sa may putik. Nalubog sila. Ang nagagalit na sila. Wala akong pake. May nakita po kaming mga unggoy. Ay nako, ambot sa inyo. Ambot sa imo! Okay, so andito na kami sa airport. Kasama ko si Ma'am Shi. Welcome to the vlog. Ang daming tao sa airport. Nakakaloka. Hey everyone, so andito tayo ngayon sa NAIA Terminal 3. And for today's video, mag-check-in tayo for our flight because we are going on a vacation kasama ang FamBam. So, ang oras ng flight namin is 1:15 p.m. and every time that we are flying a domestic flight, we make sure na dapat nasa airport na kami at least 1.5 hours before the flight para may time pa kami para mag-check-in. Nag-self-check-in na lang kami using the kiosk to print our boarding pass kasi medyo mahaba ang pila sa counter para mag-request ng tabi-tabing seats. It's just a short flight, so any random seat should be fine. So what I noticed is di na kami hinanapan ng Vaxcert or yung travel pass or yung QR at kung ano-ano. Unlike before yung nag-Boracay kami, ang daming requirements. Dito, valid ID lang kailangan at boarding pass and you should be good. So, andito na tayo sa Terminal 3. Tapos, nagkakaproblema lang sa baggage kasi si Mother, tatlo yung baggage na dinala niya. So kapag sumobra ka ng isa, i-check-in na yan, magbabayad ka ng 400. Ang dami mo naman kasing foods, Mother. Ang dami yung baon. Sana all madaming baon. Okay, so tignan nyo, ang daming food ni Mother. So pinaghahati-hatian namin yung mga food niya sa mga bag namin kasi hindi kakayanin ng 3 bag. So ang gagawin ni Mother, itatago niya yung bag dun sa bag. Okay, so update lang. Nandito tayo sa gate 131 going to Tagbilaran. So ang kasalukuyang oras ay 12:04 and our flight is 1:15. So mas maaga tayo ng 1 hour. Ng 12:30. Sabi daw So, 45 sakto lang. minutes dapat nasa boarding gate na tayo. Okay, so what can you say about the vlog? What are you feeling right now? I'm feeling great Yeah, because I'm ready for Bohol. yes, and we're going on a vacation. Yes. Yes. Thank you so much. Okay, so ganito ang eksena sa airport. No? Sama natin si Ma'am Shi at si Madam Mary. So, hindi pa kami nakaka-board kasi andito pa po kami sa... Ay, hindi pa dumadating yung plane namin. What about you, Rio? What do you wanna say?
So, congrats sa atin. Nakarating tayo sa Bohol. Yeah! So, tayo sa best restaurant. Finally, after 2,000 years later. So, okay, so nandito na tayo sa Best Western. Yay! Okay, so mag-check-in muna tayo dito. And then, magbabayad tayo ng balance. May balance pa kasi tayo ng 4,000. Okay, so check-in muna tayo. Mobile number po, address, your email address, your sign, then full name ng mga kasama, so yun na lang po. Yung bata lang mo Okay. or yung kasama pa? Yes, pati yung adults and then the kids po. Okay. Wow, makakabig kami. Wow! Ang ganda! So, this is our room for today's video. Okay, this is so nice. Nice. So, meron tayong Deluxe. Ang tawag dito is Deluxe, no? So, ayan. Yes! Woo! Ang ganda ng hotel natin. I mean, room natin. Dito tayo. So, Dito na. ito ang ating hotel, room. So, just a quick tour. Dito ako. So, andito tayo sa pintuan. Okay. And then, bubuksan lang natin yung mga other lights para mas kita. What? May pa-bathroom si Mayor. Ang ganda. Okay. So, that's fine. So, meron ditong, bayong? Bayong ba yan? Meron ditong, like, ito yung CR nila. So, may mga towels, may mga baso, may mga, complimentary na toothbrush, may soap, and meron din kasamang shampoo and other soaps. Yan, pwede yan dito. Meron ibang towel. At may tissue, ayan, may bowl. So, mabango yung CR nila in fairness. It means na may-maintain sila. And then here, ito yung parang coffee bar. Coffee bar. Ayan. So, meron tayong initan tubig. May creamer, sugar, coffee, and tea. Meron ding complimentary na tubig. And what do we have here? Oh, yun! Meron tayong, tubig. Ay, meron tayong fridge. So, pwede kang maglagay dyan ng mga tubig. Sabi daw naman nila, wala naman daw corkage kapag bumili ka ng mga chips, juice, drinks, Gatorade. It's just that ang pinagbabawal lang nila or ang sinisingil lang nila for na may corkage is yung mga talagang pangmalakasan na lunch or dinner. For example, McDonald's, maramihan, bilao na pansit, ganyan. So, yan. Buksan mo nga, ma. So, let's check the balcony. Ayun! Ano ba? Natanga na naman tayo. Wow! So, ito ang view ng ating hotel. Tinagulat ako sa'yo! So, ito ang ating view for today's video at balcony view. Diba? So, meron ditong pa-bar si Mayor. Ito naman yung pool. And then, that's the beach. Beachfront tayo for today's video. Ang ganda dito! Woo! Totong boy. Na-excite ako pumunta dun sa beach. Medyo para sunset na. Mamaya, let's watch a sunset. So, yung ibang facilities or amenities ni Best Western Plus is may cafe, bar lunch, pool, ballroom, gym, gameplay area, spa, and business center. Mag-quick tour lang tayo kasi pupunta tayo sa beachfront. So, ayan. Yan yung lobby kung saan mag-check-in kayo. And the interior design is very modern. So, pang malakas at malakas makapangsyala.
pupunta tayo sa kanilang swimming pool area and meron din dyang bar. So, pwede kang magwalwal habang naliligo. Hi guys, so welcome back to my vlog. So, nandito tayo ngayon sa lobby ng Best Western. Tapos, magdi-dinner tayo sa labas. Nag-aantay na lang tayo ng tricycle and then we're gonna go na. Okay, so welcome back to my vlog. So, andito tayo sa Justice Lane. Dito tayo magdi-dinner. So, dito tayo magdi-dinner sa Justice Lane. And ito yung itsura niya. Justice Lane. So, let's go na. Pasok tayo sa loob. The next day. May mushroom, ham, tsaka cheese. Yung cheese ko, on top na lang ko pagkatapos. Ah, sige, sige. Ay, gusto ko din may onion. Good morning. So, itatry naman natin yung only breakfast buffet dito sa Best Western. So, at the moment, nagpapagawa tayo ng omelette and pwede ka mamili kung ano ang gusto mong ilagay sa omelette. So, ito naman yung desserts. Ayan, may mga cake, may mga cereals, sweets. Dito naman meron silang lugaw at mami. So, pwede ka rin mamili kung anong toppings or anong gusto mong ilagay sa mami and lugaw. Tapos, ayan. And in fairness, ang fresh na mga tinapay nila dito, promise. Pwede ka rin mag-toast ng bread. So, meron silang toasters yan. So, kung gusto mo lang toasted bread, you can do that. If you're a rice person, meron din silang plain rice and fried rice. And yung fried rice na dito, chow fan. And meron din silang veggies or gulay. Fish fillet. Yan. Meron din silang tapa. Tapa? Pork tapa. And meron din silang longganisa. At ito, ang pinaka-favorite na lahat, yung bacon nila. Sobrang sarap ng bacon dito, promise. Kung vegetarian naman kayo or mahilig kayo sa salad, meron dito yan. At pwede kayong gumawa ng sarili nyo. And meron din mga fruits, hot water, coffee, brewed coffee siya. Actually, meron din hot chocolate, teas, and so. Hello! Ang breakfast natin for today's video, so kain tayo. And that's day 1 ng ating Bohol travel. Please stay tuned for part 2 ng ating Bohol trip, wherein we're gonna go island hopping and ang ating land tour. Thanks so much for watching till the end. If you also planning to go to Bohol and find this video helpful, please give it a like, comment, share, and subscribe to my YouTube channel. See you on part 2. Bye!